Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga bago kong videos dahil nag-upload ako ng mga tutorial videos pati na sa mga legit earning apps na kung paano tayo kikita gamit ating cellphone. So ngayon guys, ang i-share ko kung paano ba natin ma-turn on ang ating comment section dahil naka-turn off sa after ko mag-upload ng video sa aking YouTube channel. Check natin, naka-turn off siya. Daming pwedeng pagkakitaan Ayan. ng MY San Graham. Magnegosyo na rin! Kita nyo to guys, ayan, naka-turn off siya. So kahit puntahan ko pa dito sa settings sa aking application, dito sa may tatlong dot, kung mag-edit tayo guys, kung i-edit natin, dito tayo mag-edit sa tatlong dot, tap lang natin to, then ang edit, i-open natin. So dito dapat natin i-edit, so okay naman dito, wala namang problema, it's not for kids naman siya, dahil kung yes, it's made for kids, naka-turn off yung comments. So ang dapat natin gawin is puntahan natin yung ating YouTube application, i-tap lang natin tong YouTube Studio natin, then dito sa may videos, ito yung naka-off ang aking comment section, tap lang natin tong naka-off, then dito sa may pencil sa ayan, dito sa may pencil, itap lang natin at hanapin natin dito sa advanced settings. So ayan, nakikita natin ang allow comments, naka ano siya, disable. So i-on lang natin, then tap lang natin save. Ayan guys, so pagkatapos ng edit, i-view na natin dito sa may video ni YouTube. Open natin to. So ayan, okay na yung comment section ko, wala nang turn off, pwede na maka-comment. Kailangan pala nating tanggalin ang ating SIM card bago tayo mag-format. Ito, tinatanggal ko ito. Ayan, tinatanggal ko. Tapos i-manual format ko na lang itong memory card. Ayan, pwede na siya maka-edit na maka-comments na tayo. Ganun lang ang ating pag-edit kapag naka-turn off. Kasi dito sa application, okay siya, pero doon pwede natin ma-edit sa ating YouTube Studio na app. So yun guys, thanks for watching.